Wala ka, hindi makadiskarte yung salmon mga Aji, walang paa sa likod. Hindi makadiskarte. Yan, ito naman mga Aji, subuhan natin ulit. Una-una pala, maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga bago lang sa channel ko, please hit na rin yung notification bell, mag-subscribe na kayo para updated kayo sa mga bagong video natin. So, ito yung gagamba. Pakita natin, good size ng ito mga Aji. Yan, ito. Good size to. Medyo nalumaan na natin talaga. Tapos maalaban niya yan, sa baba, salmon. So, ito yung galaw ng gagamba, medyo maluma na. Medyo may katandaan na. So, patong natin siya ganyan. Yung salmon naman ang galawin. Yung salmon niya pala mga Aji, partida sa salmon, yung salmon walang paa sa likod. Kulang, kumbaga kulang mga Aji, 7 lang. Kasi kung kumpleto to mga Aji, may pangkapit sa likod to. Baka lalamunin na naman yung gagamba. So subukan na natin mga Aji kung kakayanin ng normal na gagamba mga Aji, yung putol yung paa sa likod na salmon. So ito yung pinaka-crucial na putol paa. So tingnan natin. Ito yung galaw ng salmon. Ulitin ko lang, di ko kinokondisyon yung salmon normal na pakain lang, patae sa kapaaraw. Kasi pag kinondisyon to, pag napointingan to mga Aji, masyadong malakas. So yan, parang kalag, parang walang kwenta yung gagamba. So pag naapili na kayo mga Aji, ito ulit. Okay, pause mo na baby. So yun mga Aji, nakita nyo naman tong salmon. Tapos ito yung normal na gagamba. Halos dikit lang siguro sa galamay ito. Kulang nga lang ng patong salmon. Tapos likod pa yung kulang. So, malaking disadvantage talaga. Okay, dim natin. Pag nakapili na pala kayo mga Aja, yun. Pili muna kayo. Ito yung picture ulit. Tapos game. Tapos nakakangin yung sargat natin. So, yan. Uyak. Yan, malakas-takas ka yung gagamba, bilis umapayat. Pero, yun lang. Aray. Okay, game. Wala ka, hindi makadiskarte yung salmon mga Aji, walang paa sa likod. Hindi makadiskarte. Pero patay yung normal na gagamba. Naku, ang galing. Hindi pa rin buibitaw yung salmon, Ang kunat talaga, Naku, huwag mong yakapin. Naku, niyakap na naman ng normal na gagamba mga Aji. Patay itong normal na... Uy! Hop! Mabilangan ng isa. Putol. Kabilang ng isa yung normal na gagamba. Akala ko, dadali. Yung salmon mga Aji, Napuruhan to. Napuruhan tong salmon mga Aji. So, kunin natin yung salmon. Napuruhan to. Hop! Baba! So, titignan natin kung kaagat pa yung salmon. Wala na. Pangalawa mga Aji. Kasi halos di na siya gumagalaw. Napuruhan to na dibdiban. Halos patay na nga ata. Yun na siya mga Aji. Napuruhan to. So, isa na lang natin. Wala na, yun na natin pilit mga Aji. Patay yung salmon. Napusuan to. Napusuan to siya mga Aji. So, yung sa tagal ng kagatan ng gagamba, hindi na rin kasi sasabit sa stick to. So, kakainin na lang din ng gagamba. Saka patay na talaga mga Aji. Iniwalay na yung parang likod niya. Yan ka. Inulo niya yung salmon. So yun lang, sana nag-enjoy pa rin kayo. Last one siguro, maglabas ako ng rare salmon. Labasan ko rin ng makunat-kunat nating gagamba.